Kung naghanap kayo ng staycation sa Tagaytay for your family special celebration or bonding, share ko itong place na isa sa mga kinoconsider namin. Ito pala yung isa sa mga villa ng Nueva Villa, ang Villa Leopoldo, located sa Silang, Cavite. Mga few minutes away siya sa Tagaytay Rotonda. Siyempre, sa Tagaytay, malamig, kaya non-negotiable talaga sa amin yung heated pool kasi gusto namin ma-utilize yung mga pool. And yes, we found this beautiful place na perfect for family bonding. So maganda yung parking nila, meron ng kasyang 2 cars plus may extra space pa daw sa gilid if may additional vehicles kayo. Pagdating naman sa space, malaking plus na agad yung malawak na sala at dining area. Okay na okay siya for a medium-sized family or group, siguro mga around 6 to 12 packs. Hindi siksikan at may space talaga for bonding. Isa sa mga nagustuhan namin dito is may room siya sa ground floor, perfect para sa mga seniors or sa mga ayaw na umakyat ng stairs. Siyempre may sarili ding bathroom itong room na to. Tara, akyat naman tayo sa second floor. So for bonding time, nakita niyo naman sa baba, merong billiards and arcade, and dito naman sa taas, merong PS4 and yung video game nila. Kung ayaw mo mag-swimming, meron naman din other activities para sa inyo. So sa second floor, merong 3 rooms, yung dalawa merong bunk beds, na kasya siguro mga 4 persons per room, and yung isang room, kasya 2. Napaka-spacious ng bahay, tapos high ceiling pa, ang cozy ng vibes. Ang ganda talaga nito for family celebrations, reunions, or group staycations. May veranda rin pala sa second floor na ang sarap tambayan, lalo na sa umaga, kape, malamig na hangin, at ang lawak ng view oh. Tahimik din yung area, hindi dikit-dikit yung mga bahay, kaya if magsiswimming kayo or night swimming, mag-video kayo, or may maingay na activity sa gabi, hindi kayo masyado mag-worry sa pwedeng magreklamo. So note lang, may extra charge yung heated pool dito, so may option kayo if gusto niyo yung heated or regular pool lang. By the way, ito na pala yung pinakamalaking house or villa na ina-offer nila. Meron din silang other villas for smaller groups, depende sa size ng staycation nyo. For rates and availability, you can message them sa Facebook page nila and available din sila sa Airbnb. So if you're planning for a private family getaway or a barkada getaway in Tagaytay, this place is definitely worth checking out. Save this for your future trips and let me know if you want more Tagaytay staycation finds like this. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and follow us for more recommendations, especially around Tagaytay areas. Stay safe!